Ayun, so bago tayo magsimula, nais ko munang pasalamatan lahat ng walang sawang sumusuporta at nagsusubscribe sa ating channel. Malapit na po tayo mga 500 subscribers. Salamat po sa inyo lahat. So, ang pag-uusapan natin ngayon ay ang tungkol sa theory. Palagi yung naririnig yung word na theory sa paksa natin sa criminology. Sa kadahilanan na karamihan ng ating pinag-aaralan ay nakabase sa teorya. So, bago natin ituloy ang ating paksa, ay kailangan muna nating i-define kung ano ang theory. Theory is defined as a proposition on how a certain phenomena exists. Ito ay ang pagbibigay natin ng proposition para ipaliwanag ang isang pangyayari. Theory is born from problems. So yan ang title ng ating pag-aaralan ngayon. The birth of theories. Paano pinapanganak ang isang teorya? Paano tayo nagkakaroon ng isang teorya? So, sa field of criminology, sabi natin, meron tayong 3 foundational theories. Demonological, classical, positivist. At sa mga theories na ito, ay meron pang iba't ibang teorya na lumitaw at naipanganak upang ipaliwanag ang pagkakaroon natin ng criminality sa ating society. As we have stated, theories are proposition that explains how a phenomena exists. So ano nga ba yung phenomena na pinag-uusapan natin in the field of criminology? We have crime. So ang crime, sabi natin, is considered as a social phenomena. Gawa yan ng mga tao. Isang event na kung saan ang may dahilan or ang may gawa ay tayo ring mga tao. Diba? We define what is crime and we label what act can be considered as crime. In the field of criminology, we are trying to understand the existence of crime. That is why nagkaroon tayo ng maraming teorya, nagkaroon tayo ng maraming spekulasyon kung paano or ano ang dahilan ng pagkakaroon ng krimen. Kaya, ang pag-aaralan natin ngayon ay paano nga ba nagkakaroon ng isang teorya. Sabi natin, theories are born from problem. Kailangan meron munang problema na kailangan nating pag-aralan at intindihin para makabuo tayo ng isang teorya. So magbigay tayo ng isang example. And that is crime as one of our problem. Ngayon, pag-aralan natin, what are the reason why crime exists? And from that problem, mag-develop tayo ngayon ng proposition. Bakit nga ba merong krimen? So for example, sabi mo, merong krimen kasi mahihirap ang mga tao at kailangan nila ng pera, kaya sila ay nagko-commit ng crime. Yung inisip mong dahilan kung bakit merong krimen ay dahil sa kahirapan. So yan yung hypothesis mo, yan yung proposition mo, yan yung gusto mong patunayan. Na dahil sa kahirapan, kaya marami ang krimen. So meron ka ng problem, which is the existence of crime, and then meron ka ng hypothesis, yun yung proposition mo na dahil na kaya merong krimen ay dahil sa kahirapan. So from that hypothesis, you will now develop questions.
Gagawa ka na ng mga katanungan patungkol doon sa iyong proposition in relation sa problemang pinag-aaralan mo. So for example, gawa tayo ng question. Ilagay lang natin doon, ikaw ba ay sumasang-ayon na kapag mahirap ang isang tao, siya ay magko-commit ng krimen? Yun yung tanong. And marami ka pang pwedeng gawing tanong para ito ay ipasagot or sagutin mo sa iba't ibang scientificong pamamaraan. So meron ka ng problema, meron ka ng proposition, at meron ka ng questions. From that question, gagawa ka na ngayon ng tinatawag nating scientific inquiry. So pag-aaralan mo na ngayon yung pinupose mong dahilan kung bakit nag-e-exist yung isang problema. So it's either you will conduct survey or magkakandak ka ng observation. Pwedeng survey, meron kang mga tanong, ipasagot mo ito sa mga tao para malaman mo kung ano ang kanilang pananaw doon sa sinasabi mong kadahilanan kung bakit nag-e-exist ang isang problema. Kung bakit nag-e-exist ang crime. Or hindi naman kaya, through observation, pumunta ka sa lugar na kung saan maraming nangyayaring krimen. O pumunta ka sa isang lugar na kung saan maraming mahihirap. At i-observe mo kung ano ang nangyayari doon sa paligid. Kasi ikaw ay mangangalap ng iba't ibang impormasyon nang sa ganon magkaroon ng kasagutan ang iyong katanungan patungkol doon sa problemang iyong pinag-aaralan. So kung halimbawa, doon sa mga tanong na tinanong mo sa mga tao, ang sagot nila doon sa tanong na kung ang tao ba ay mahirap, siya ay gagawa ng kasamaan or krimen, ay oo. Sila ay sumasang-ayon sa iyong proposition. Base sa impormasyong nakalap mo, halimbawa nagtanong ka 100 tao, at ang sumagot ng oo sa kanila ay 90%. So malaking porsyento ang sumang-ayon sa iyo. Ano ang magiging conclusion mo? Halimbawa naman doon sa observation, yung 10 pamilyang mahihirap na sinubaybayan mo ang kanilang pamumuhay, 7 sa kanila ang nag-commit or gumawa ng krimen. Ano naman ang magiging conclusion mo? So, basing on the data that you had gathered, you may conclude that poverty is a reason for commission of crime. Tama? Kasi meron ka ng basihan. Base sa mga impormasyong nakalap mo, pinapatotohanan ng mga impormasyon na ito na ang kahirapan ay sanhi ng paggawa ng krimen. Now, magkakaroon ka rin ng generalization na tinatawag. Yung sinabi ko kanina is already the general statement. No? Kasi pag halimbawa sinabi nila, hindi naman lahat ng mahihirap nagiging kriminal. Which is totoo naman. Pero base sa iyong nakalap na impormasyon, gagawa ka ngayon ng general statement. At dapat ito ay pwede nating gamitin upang ipaliwanag ang isang phenomena, ang isang pangyayari. Now, isa na ba yung ganap na theory? Ang sagot, hindi pa. Kasi base sa impormasyon na nakalap mo, gagawa ka ng conclusion. And from that conclusion, yan naman yung isasalang natin for testing. So gagawa tayo ng pagsusuri, susuriin natin kung tama nga ba ang iyong conclusion. So yung conclusion mo na kung saan
Ang kahirapan ang dahilan kung bakit ang isang tao ay gumagawa ng krimen, ay kailangan muna nating itest. Paano natin yan ititest? Gagawa na naman tayo ng isa na namang pag-aaral na kung saan ang gagamitin nating means of testing is yung konklusyon na binaba mo, yung konklusyon na binanggit mo doon sa iyong pag-aaral. So for example, kukuha sila ng mga tao na pwedeng sumali doon sa iyong pag-aaral. At susubaybayan na naman nila yung buhay ng mga taong yun. Diba? Kahit kanina ginawa mo na. Pero, for the purpose of scientific inquiry, para matawag itong scientific inquiry, kailangan dumaan yung conclusion mo sa isa pang testing and validation. Para mapatunayan kung yung conclusion na sinabi mo ay meron nga bang katotohanan. At kapag ito ay napatunayan ng totoo, yung iyong konklusyon ay pwede naman na natin itong tawaging isang teorya. Para saan nga bang teorya? Theory is used either to understand and explain the existence of a certain phenomena. And another purpose of coming up with theory is that to predict the existence of a certain phenomena in the future. Those are the process on how theory is constructed. Yun yung pinagdadaanan ng isang teorya para ito ay matawag na valid. So lahat ng mga teorya na meron tayo, specifically under the positivist school, lalo na ngayon, ay dumaan sa isang masusing pag-aaral. Etong mga theory na ito can predict the future of a certain issue. So yung ginawa, for example, nilang theory na nagsasabing poverty is one of the factor of criminality is indeed valid. Kasi pwede naman talagang mangyari. Dahil sa kahirapan, ang isang tao ay magko-commit ng crime. Pero hindi natin sinasabi na isa lamang ang dahilan para ang isang tao ay mag-commit ng crime. Remember that positivist theory believes that a certain behavior, specifically criminal behavior, has multiple factors that bind together in order to make or affect the behavior of a certain person. Pwedeng isa is kahirapan, nadagdagan pa ng problema sa pag-iisip, nadagdagan pa ng problema sa pamilya, sa pag-uugali, nagsama-sama lahat, yun yung naging dahilan kung bakit yung isang tao ay naging kriminal. Under the positivists, they do not believe that crime can be explained by one factor only. Rather, they believe that crime has multiple reasons. That's why it exists. They believe that crime is a result of multiple factors that combines together in order to affect the behavior of a certain person. So that's it for the topic theory. See you next meeting. Thank you.